Hi friendship! Welcome to my channel! Guys, hi! Hello! Um, itong pangalawang video ko ay part 2 nung una kong video. Uh, yun kasi kinuwento ko yung pagpunta dito. Siya nga pala guys, yung sinasabi ko na placement fee, placement fee lang yun. Wala pa yung interest sa ano kasi usually kasi dito ang mga nagpaparating dito ang mga agent sila ang nagfi-finance tapos may interest pa yon nag interest pa sila yung sinasabi ko na 85 ay wala pang interest yun. so yon ang gastos dito yon i-clear ko lang wala pang interest yun. pero kung may sarili kayong pera mas maganda na kayo na lang ang na kayo na lang ang magbitaw ng pera para wala ng interest. Kasi may hirap magpayo ng interest. May mo interest ng 8,500 uh, dollars. Mag, usually, ang, ang kinukuha ng mga agent dito, 7% to 10% per month. So, ngayon, ikikwento sa inyo sa pagdating naman dito, ang trabaho sa uh, trabay kaya mara kahit may kamahalan ang pagpunta dito at may medyo mahirap marami pa rin ang nagpakit marami pa rin ang pupunta dito no so kasi una una best ang trabaho dito ay caregiver caregiver so usually talagang usually usually ang napaka -ser serious ng pag-usap natin ana ang trabaho dito ay caregiver. Ang kasama mo dito, matanda lang. Kung alaga mo lang, isang matanda or minsan couple or mag-asawa, wala ditong matanda na kasama ng uh, anak or mga po wala. Yung matanda nag-iisa lang or mag-asawa sila. So, yun na ang trabaho mo dito, nag-iisang matanda ang masasabi ko naman, kailangan naman dito, prepared kayo sa, um, tawag nito, homesick. Yun. yan ang number one. Yun ang number one na kalaban dito. Kasi dito ang alaga mo, pag nag-iisang matanda, merong matandang able pa eh, yung lumalabas. Lumalabas kayo, pag-araw, lakad silang lakad. Pero, merong alaga na stay at home, ayaw lumabas, minsan ano no. So, mapoboard ka sa, sa bahay. Tulad ng alaga ko ngayon ay bedridden na. So, medyo ang trabaho. So, kung dalawa lang kayo sa bahay, kung anong ginagawa mo sa sarili mong bahay, labap, linis, lahat-lahat uh, kung anong ginagawa mo, yun ang gagawin mo dito. At the same time, alagaan mo yung matanda. Pero, ano ba naman ang trabaho kung dalawa lang kayo, ba? Diba? Walang gaano trabaho dahil ikaw lang naman, dalawa kayong matanda mo, uh, ano lang naman ang labahin, magluto. Ang luto dito, depende. Pero, madalang lang dito ang nagluto, luluto ng araw-araw. Usually, nagluluto kami dito twice a week. Magluto kami dito, minsan umaabot ng 3 days, 4 days, paano nagluluto kami ng isang luto lang tapos ilalagay namin yan sa ref yung iba pag marami kaming niluluto yung iba uh, nilalagay namin sa sa ano na sa lagayan na good for one meal na ilagay sa freezer then pag alam mong kakain na mga an hour or two hours before ilabas mo na sa freezer i-warm mo yun sa matanda So, kung ikaw, kung sipag, masipag ka, in my case, in my case kasi, uh, ako nagluluto ng pagkain ko. Yung sarili kong pagkain. Iba yung pagkain ng matanda. Iba rin pagkain ko. So, kung anong gusto kong lulutuin, maluto ko. Pero, kung ang inyong uh, ma, anong employer ay religious, ang religious maraming bawal eh. Maraming bawal. Hindi ka pwedeng magluto ng ganito especially baboy, mga seafoods, bawal na bawal na dito. And, uh, tapos may mga kosher silang pagkain, hindi ka pwedeng magdala. So, yun nga, sa nasabi ko sa nauna kong video na ang religious kong religious ang makuha mong employer, medyo komplikado. Eh, ang, sa akin eh, nakaranas ako ng once ang employer ko ay religious kaya natuto ako. Pero matuto ka guys. Tapos ito, Lalo sa ano na, hindi na religious, kaya magawa mo ang gusto mong lutuin, kainin. Kung religious, kasi hindi ka pa sa makadala kahit pagkain. Kasi kung ang pagkain mo ay hindi kosher, hindi ka makapasok, hindi mo maipasokin sa bahay ng religious. yon dito. Ayon, um, yun na ang kaigihan lang dito. Ang trabaho ay medyo magaan compare sa iba. Dahil dalawa lang kayo, di ba? So, yun lang ang gusto ko lang malam. Sa, kung pumunta kayo dito, may baong kayong hindi lang sako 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 kung ano, na na patience at saka mag-prepare din kayo ng uh, para sa homesick. Number one na kalaban nyo dito ang, pag ang homesick. So, yun. Ang trabaho dito, magaang. Oo, magaang there are some trabaho na medyo mahirap dahil alam naman natin na hindi naman lahat ay pare-pareho pero madalang lang ang medyo mahirap na trabaho dito. At ang kalaban dito, pag matanda na, minsan, lalo na pag Alzheimer's, may matandang hindi nagpapatulog. Ayan, yung prepare nyo, hindi nagpapatulog tapos minsan, tawag ng tawag ulianin baga kung sa atin ulianin. So, yun, kailangan kaya sinasabi ko talaga nga hindi lang pasensya or patience sa pag-apply. Pagdating dito, kailangan marami rin kayong baon na patience sa trabaho. So 'yun, pero paid off lahat 'yan kung ano dahil dahil um, sabihin ko na medyo mataas ang ang sahod dito compare sa ibang bansa compare sa ibang bansa maliban na lang siguro sa mga malalaking bansa na mga mga US kasi siguro mama um, uh, siguro ang Canada ang alam ko Canada kung iisa lang ang trabaho ng sa Canada halos malaki pa ang sahod dito malaki pa ang sahod kasi ang sa Canada dati kasi nagtraya ako mag-apply pero hindi ko naman tinuloy dahil ang offer sabi sa akin ng pinsan ko ng offer doon is 1300 uh, Canadian dollars tapos eh free tax na 'yon, malinis na 'yon. Eh tapos doon ang trabaho, eh, alam niyo naman ang trabaho sa Canada, 'di ba? Lahat-lahat, all around ka. Eh sabi ko, kung 13 dito na lang ako sa Israel, 'di ba? Dahil ang trabaho dito ay eh, hindi ganoon kahirap. Sa matanda ka lang. Tapos ang ang sahod ay nag ano naman kung 1.3 Canadian dollars kung 1.3 hindi naman 1.3 ang sahod dito ang minimum dito ay 4,000 up to 4,500 shekel so ang 4,500 shekel I, ano mo yan sa 3.62 ngayon. So, mahigit isang libo. Mga nag-re-range ng 1.2. 1.2. Okay, yun. So, basic yun. Basic. Ngayon mayroon mayroon pang weekly allowance kami dito na pag day off mo may mabaong ka may weekly allowance ka Sometimes mayroon pang binibigay na food allowance kung hindi ayaw mong kumain ng this is nang pagkain ng matanda ng ayaw mo gusto mo sabihin mo sa kanila na gusto ko may food allowance ako para gusto ko ako bumili ng pagkain ko so mayroon pa So may panggastos ka na sa weekly na paglabas mo, may gastos ka sa pagkain. So, yung sahod mo na yun, kung hindi ka maluho, ma-save mo yun or maibayad mo yun sa utang mo na pang placement fee. Kaya yun ang sinabi ko, sinasabi ko kanina sa una kong video na mapawi mo yung placement fee. So, kung ma in one year, mabayaran mo lahat ng utang mo, pagka the next year, so, iyon na, di ba? So, doon ka na mag-ano ng mga uh, gusto mong project Pero minsan, alam mo naman tayo, di ba? Pamilya, kung may anak, mga anak, di ba? So, hindi natin mahindihan. So, yon Pero, kailangan lang medyo konting higpit para rin may may makita tayo sa ating sahod dahil hindi naman habang buhay ay nasa abroad tayo. Tula dito sa Israel. Dito sa Israel may kalakihan. May kalakihan compare sa ibang bansa tulad ng Hong Kong, Taiwan or uh, Saudi Arabia or medyo may kalakihan ng sahod dito. Pero ang problema dito may hangganan ang trabaho dito. Hindi tulad sa ibang bansa na hanggat gusto mo magtrabaho doon, makatrabaho ka. Dito hindi. Let's say, ang iyong trabaho ay, ang visa lang talaga dito, working visa mo is hanggang 4 years and 3 months. Kung 4 years and 3 months, mamatayan ka ng matanda. And if you are lucky enough para makakuha ng special visa, maka-extend ka ng trabaho dito. Pero kung mayroong minamalas, hindi, minsan 4-5-6 na taon lang sila dito na umuwi na dahil yun nga wala ng visa at saka minsan yung iba malakas ang loob, nagtititin, nagtago ng tago. So, yun. So, masiswerte lang ang mga caregiver dito na ang mga matatanda ay tumatagal. Doon makakaipong ka. May mga ano din dito na minamalas. Minsan limang taon lang sila umuwi na dahil wala na silang makuhang trabaho. Kung ayaw naman nilang magtago ng tago, natatakot siya. Pero ano ba yung tago ng tago, di ba? Yun lang ang kaibahan dito. Kaya kailangan hanggat nandito, kailangan marunong mag-ano ng pera. Ako, sa totoo lang, hindi naman sa ano syempre pumunta ako dito kulay yun yung mga anak diba? so, tapos pero kahit pa paano nakabili ako ng dati wala akong bahay dati wala akong nasabi ko na yun sa previous vlogs ko nakabili naman ako ng lupa ko nakapagpatay ng bahay na hindi pa natatapos <coughs> pero inuunti-unti kaya hinihiling ko lang na matapos sana na dahil medyo ilang taon na rin ako dito sana sabi ko bago man lang matapos yung ano ko hinihiling ko na matapos ko rin yung project ko ipakita ko sa inyo yon yung bahay ko na yung dati ay eh, wala pang finishing may mga ano ngayon at least kahit pa paano mayroon ng improvement may ano na yung bahay ko so inaantay-antay ko lang yung ipadala sa akin na picture so yun yun nga ang sabi ko na pag dito ka, pag nakarating ka na dito, magkailangan, mag ano ka, dahil yun ang kalaban mo dito, hindi tayo, hindi kami habang buhay na nandito, may hangganan, hindi tulad sa ibang bansa, yun lang ang pinagkakaiba. Kaya, habang nandito, medyo tipid, medyo, pero hindi rin ano, pag may ano yung pamilya, yung mga anak, kailangan, alangan mo na pabayaan, di ba? So, magbitaw ka rin ng pera. Pero, pero may awa ang Diyos na ma, makakaraos din tayo. Ma, hindi din tayo yung mga anak natin pag nakapagtrabaho, di ba? So, kahit umuwi tayo ng walang savings, yung mga anak natin may trabaho, so, sila na ang magpe-pension sa atin, sila na naman ang magbibigay sa atin, di ba? So, yun, yun lang ang ano ko kaya ako nagparto nito dahil sabi ko, ang trabaho dito, eh, sasabihin ko po anong trabaho dito at saka um, yung yung number of years yung trabaho dito kung hindi tulad sa ibang bansa na habang hanggat gusto mo dito hindi depende sa buhay ng matanda mo kaya ayun kung pumunta, gusto yung pumunta dito yun ang mga tips at saka kung ano pa yung gusto yung malaman na may alam ko rin sasagutin ko kayo pero yun nga masabi ko medyo malaki talaga compare sa ibang bansa ang sa mga Saudi, Singapore, Hong Kong, uh, Taiwan. Ewan ko lang nga, siguro meron din sa Taiwan at sa Singa, sa Hong Kong na malalaki, lalo na yung mga matatagal na. May, ma, alam ko may malaki kasi yung twin sister ko nandun sa Hong Kong, may malaki din ang sahod niya. Kasi malak, matagal na siyang taon dun, may 30 na. So malaki ang sahod niya, malaki. Pero yung mga, ang ibig ko sabihin, yung mga bagong dating, sa ibang bansa. Compare dito. Eh, dito, alam nyo sa totoo lang guys, yung mga bagong dating dito, malaki pa ang basic salary nila sa amin. Malaki. Malaki ang ano nila. Kami nga, na matagal na dito, medyo mababa pa. Sa kanila, mataas ang basic salary nila. So, yun. Yun, isang ano na yun sa inyo. Kung gusto nyo pumunta dito. So, yun. So, guys, kung ano pa yung mga... Meron kasing mga namimiss ko rin na Pero, kung mayroon gusto kayong katanungan na gusto yung malaman, eh, tanong nyo lang, i-comment sa baba at eh, sasagutin natin yan hanggat sa kaya natin sagutin. At saka magtanong-tanong tayo, okay? Bye! Thank you, guys! Please, again, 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 and again, <laughs> um, please subscribe to my channel, okay? Bye!